preparedness are ready, whatever go bag should contain pagkain di agad napapanis at malinis na tubig, first aid kit, tools, hygiene kit, money, ID, and important documents, power bank, flashlight at radyo. Kapag naiayos ng mga gamit sa go bag, ilagay ito sa lugar na kung saan madali itong makukuha. Our seminar today is very relevant. Living in an earthquake-prone country, we should always be ready in case of an emergency. Our team decided to hold this seminar for us to be informed on what to do in case this moment arrives. So, sa lahat ng mga nanonood itong seminar, magandang araw sa inyong lahat. Next slide please. Thank you po. So, ano po ba yung goal natin? Ang goal po natin after this seminar is, unang-una, ano po ba yung disaster? Pangalawa, makakaganda tayo in case sumating yung disaster. At pangatlo, para ma-increase po ang ating awareness kung ano nangyayari sa ating paligid. So ano nga po ba ang lindol? Ang lindol ay isang phenomena na kung saan ang lupa yumayanig. Marami rin panganib ang dala nitong lindol dito. Ang halimbawa dito ay ang pagkawala ng buhay ng marami, pagsira ng mga bahay at negosyo, nakakasira dito ng mga infrastruktura tulad ng kalsada at linya ng mga kuryente. Meron din itong malaking epekto sa ekonomiya dahil sa mga pinansala sa mga negosyo at sistema ng transportasyon. Ngayon, iniimbitahan namin ang isang eksperto para discuss sa inyo kung ano nga ba ang dapat nating gawin kapag dumating na ang sinasabing sakuna. So, alam na po natin yung mga panganib na nagdudulot ng lindol. Ngayon naman ay pag-uusapan natin kung ano yung mga dapat gawin sa tuwing may lindol bago maglindol ang pagtapos ng lindol. Una dapat natin gawin ay alamin nyo ng pamilya nyo kung ano yung mga gagawin nyo sa pag dumating yung lindol. Halimbawa, pag-uusapan nyo kung saan kayo magbisita-kita, ganon. Pangalawa naman ay suriin natin yung evacuation plan ng lugar nyo, kung saan kayo nakatira, sa barangay, sa subdivision nyo. Ganon. Pangatlo naman ay suriin ang bahay, ang inyong bahay. Magsagawa ng hazard mapping. Pang-apat, itali ang mabibigat na gamit gaya ng cabinet sa dingding para maiwasang bumagsak. Pag-lima naman, ang mga mabibigat, basagin, mga kemikal at mga bagay na madaling sumiklab at masunog ay dapat nakalagay sa pinakamababang salansan at maayos na nakatabi para pag lumindol hindi siya yung babagsak at magkukos ng fire. Pang-anim naman ay isarado ang tangke ng gasol kung hindi naman ito ginagamit. Pang-pito, alamin kung saan nakalagay at paano gamitin ang fire extinguisher at first aid kit. Ito yung kung nasa office kayo or sa school, ganon. Dapat madali itong maaabot at may marka para madaling makita. Pang-sampu naman, lumahok sa regular na earthquake drills. Sa school nyo, dapat palagi kayo nagpa-participate sa mga earthquake drill para maging prepared tayo. Tapos ngayon naman, nalaman na natin yung yung gagawin natin bago maglindol. Ngayon naman, ay tatalakayin natin kung ano yung dapat natin gawin habang nalindol. Unang-una, dapat maging kalmado lang tayo. Sa ganitong paraan, makakapag-isip tayo ng maayos at may iwasan natin gumawa ng ikapahamak natin. Pangalawa, kapag tayo ay nasa loob ng bahay habang nalindol, magtago at manatili sa ilalim ng lamesa o sa kahit anong matibay na gamit na maaaring protektahan ng ating ulo. Pag sa lamesa kayo magtatago, doon kayo siya sa may leg niya humawak. Kasi pag may bumagsak sa gitna, yun, masisira siya. Tapos baka masaktan kayo. Sunod naman, dapat natin
laging tandaan yung drop, cover, and hold. Drop down to the floor, take cover under a sturdy table or desk, and hold on until the shaking stops. Tandaan natin lagi na lumayo sa mga bintana, estante, cabinet at iba pang mabibigat na bagay. Dapat palagi tayo maging alerto. Ikatlo, kung ikaw naman ay nasa labas, pumunta sa isang open area o lugar na walang istruktura. Dapat lumayo tayo sa mga power lines, poste, dingding, at iba pang mga istruktura na maaaring bumagsak. Dapat lumayo rin sa mga gusaling may bintana o pintuang gawa sa salamin. Ngayon naman, pag-aaralan natin yung mga gagawin natin pagtapos ng lindol. Una, kapag tumigil ang pagbiyanig, dapat lumabas ng gusali gamit ang pinakamadalis at pinakaligtas na ruta. Huwag magmadali, dapat manatili lagi tayong kalmado. Dalhin ang emergency kit o yung go-to bag nyo. Huwag gumamit ng elevator at maghanda ng lamang. Magtungo sa napagkasundo ang evacuation area ng barangay nyo, ng subdivision nyo, o ng pamilya nyo. Suriin ang sariling kalagayan, tignan ang mga naging posibleng sugat o iba pang naging problema. Huwag rin pumasok sa mga napinsalang gusali dahil posible pang magkaroon ng aftershock. Palaging sumunod sa public safety precaution. At yun lamang yung mga kailangan niyong tandaan sa bago, tuwing at tapos ng lindol. And lastly, always seek the help of God. Dahil siya lang makakatulong sa ating sa gantong may earthquake disaster. Hindi lamang tuwing may disaster, pero dapat araw-araw tayo humingi ng gabay sa Diyos. Diyan lamang po nagtatapos ang aming seminar.